akong collection for a week. Puro ni siya vegetables and fruits lang. Dapat wala meat. So what I'm going to do, ibutang ko ni siya dito sa container ko. And butangan ko siya tubig. Idasok ko na siya na ma-cover lang ang vegetables. And then tabunan. Sa ilo ko na lang siya diriwa. Tabunan siya. Pero ang itabun mo, may buho siya dapat para maka-breathe. Ferment na siya for a week. Hindi siya magbaho. Yan, pwede mo pa siya na madugangan sa vegetable. I-cut mo siya gagmay para ma-saturate with sang tubig ang iya nutrients. After a week, gina-drain ko siya using this strainer. Bakal ko ni siya sa dollar store kay kamahal bisang strainer. Nag-innovate na lang ko. Ano yung tsura niya, ha? 1 cup sang juice sang fruits kag vegetables kag 10 parts sang water. Ang nabilin, painitan ko siya. Pwede mo ni siya hinuon ng mulch. See? Ibutang ko na siya sa dalom sang akon nga roses.